Hearts Day to all po. Ayan, guys. May dala yung asawa ko para sa akin. Ayan siya, guys. Thank you sa asawa ko. Ayan, may dala siyang Toblerone pink. One of a kind. Tapos, eto, guys. Ayan, oh. Cake. Heart. Oh, ayan po siya, guys. Ayan. Ganda ng ano. Ayan. Uy, sa Just Cookies na ulit to. Nung ano, binigyan kami din ng Pasko. Ayan, sa Just Cookies. Just Cookies din pala yan. Shout out sa Just Cookies. Ayan. Thank you for watching, guys. Happy Hearts Day. Thank you, Mami. Love you. Love you too. Ayan, nanood yung anak ko.